guys, good afternoon. So ngayon nandito tayo sa bahay. Nautusan ako ni partner pupunta sa labas. Super prank ko siya. Titignan natin kung anong magiging reaksyon niya. Lalabas ako mag-isa. Tapos magbibihis ako guys. Watch out. Tingnan natin kung anong reaction niya. Lalabas akong ganito. A few moments later. Mal! Lalabas pa ako. Lalabas pa ako. Saan ni Gombo? Oo nga, ang pipitsa ko. Wala ko kang pipitsa ka? Ito lagi ka pa eh. Bakit? Hindi ba ito pwede sa pizza hut? Mag-tiktok ka lang ako. Hindi kakabis ko lang. Okay na. Bigyan na. Bigyan mo na. Ayos ba yung suot ko? Ha? Ayos. Okay lang? Sampak. Okay nga lang to suot ka? Oo, sige na. Pwede na. Pera naman po. Wala nga. Ayan guys. Kita niyo yung suot ko. Nakakatawa kasi naglalaro sila ng baraha.
Okay ba? So ayan guys, na-prank ko siya. So medyo natawa naman siya ng konti. Pero okay na rin. Pinili ko lang naman yung reaction niya. Yung TikTok lang daw. Guys, that's for now my video. Thank you for watching. Pangasinan na Mangyan.